sabi pala, pag nagngingipin yung mga bata, haggardness. Hindi yan para mga advertisement na nakikita natin sa TV, no, na wow, ang sarap-sarap, ang ganda-ganda, ang enjoy-enjoy naman. Haggardness. Kailangan lang talaga siguro nating panahon para matuto pa yung baby natin mag-adjust at mag-ipon ng lakas para ma-reach yung inaantay nating milestone. Everyone, this is Mama Aning and welcome to my YouTube channel. Today's video ay gusto ko lang pong mag-share ng update ni Zed. He is now specifically 10 months. Gusto ko pong i-share yung kanyang 9 months update para na rin wala akong ma-miss na milestones sa kanyang buhay. Lahat po ng sasabihin ko dito ay base lamang po sa experience ko kay baby. Hindi ko naman sinasabi na pare-pareho yung mga babies natin. Iba-iba po tayo ng mga babies. Iba-iba po yung mga na-achieve, re-reach nilang milestones. May late, may sakto lang, mayroon din namang advance. Sa akin, matuturing ko na hindi siya advance, hindi rin siya late. Marang average lang. Pero meron din mga ilang milestones. Inasahan ko pero hindi nangyari. Nag-expect si mother. Pero yun nga, iba-iba yung mga babies natin. So, kung hindi man siguro ngayon, siguro bukas or next week ay ma-achieve na nila yun. So, kailangan lang natin silang supportahan at gabayan sa kanilang development. So, kung kayo po ay may baby dyan, buntis, at least meron po kayong idea kung ano yung pwede nyo i-expect if you keep on watching this video. And if you are new to my channel, please click the subscribe button. I do informative videos po about motherhood, basic experience ko bilang isang first-time mom. And syempre, mga ganap-ganap rin sa buhay bilang probinsyana. Unang napansin ko po sa kanyang tulog. Okay. Sa sleep niya ngayon, mga 9 months and 2 weeks, nag-change po yung kanyang sleep pattern. So, from 3 naps, naging 2 naps na lang po. Umiikli. Unti-unti na pong umiikli yung tulog niya. Tuwing araw, isa sa umaga, gigising po siya ng 5 a.m. early. Sunod, natulog niya, yun yung first nap niya, 8 a.m. Tapos siyang kumain yan, maligo. Ang next nap ulit niya ay mga 2 p.m. Yan yung last nap niya. Tapos, gigising siya ng 4 p.m. Tapos, next tulog niya, gabi na. Tuwing gabi, natutulog siya na 7 p.m. Straight po yung tulog niya. Breastfeed pa rin kami ngayon. Feed on demand kami. Kung sa kanyang feeding naman, lume-level up na yung kain niya sa solid food. Dahil tumatanda na. Kumakain na po siya ng yung mga chopped na potatoes, sayote, gabi, yun po yung mga hilig niyang kainin. Yung china-chop ko na lang yun, tapos pinapakuha ko sa kanya. Na-achieve na niya yung gawin, yung pincer grasp, yung ability to use the thumb and index finger. So, unlike nung una, pag kumukuha siya ng food, talagang nahihirapan siyang kunin basta maliit. Dahil nga, itong halos buong fingers na yung nagamit na para kunin. Kasi hindi niya makontrol itong mga daliri niya. So, ngayon po, nag-improve na ang kanyang paghawak. Mas nakakaano na siya, nakakatulak na siya ng food patungo sa kanyang bibig. Ngayon, 3 beses ko pa rin siyang pinapakain. Bibigyan rin ako sa kanya ng snacks. Yung mga biscuits pang baby. Nag 9 months din po siya, ay mahilig na po siyang gumaya-gaya ng mga sounds. Ano na sila talaga. Kinokopya na nila yung naririnig nila. Tapos nako-curious na sila. Gayahin yung mga sinasabi mo. Tapos yung gapang niya ngayon, ganun pa rin yung gapang niya. Tapos malikot na po siya. So, nag-expect ako na yung gapang niya ay magiging yung traditional style ng gapang na parang kalabaw style. Pero, hindi po niya na-achieve yun sa kanyang 9 months. Siguro iba-iba talaga yung mga babies. Yung iba nga daw, hindi talaga gumapang ng
ganung gapang. Pero diretsong naglakad. So from the dahik gapang to kabat-kabat hanggang lakad. So iba-iba talaga yung mga babies. Pero sa kanya, he said, dahik lang iyaha. Yung army style ng paggapang. At saka, nung nag 9 months and 23 days po siya, pansin ko po namin ni partner na may nag-crack na sa kanyang gum, sa lower gum niya. Few days later, ay may lumabas po ngipin sa kanya. At nung lumabas na yung ngipin, nilagnat na po siya na mga 2 days po yung lagnat niya. Dahil nga po dun sa pangingipin niya. First tooth niya yun actually. Klaro na kayo ang iyahang ngipon dili sa ubos. So happy kayo mini partner pero dili lalim. Walay tulog. Stress. Malagay lang siya sa kama ni partner. Makakugos sa iyaha. Makabalo jud siya. Gusto jud siya nga ako jud. Tapos di siya ganahan mo higda ko or maghigda ming duha. Kinahanglan jud siya. Karga na ako. Tapos inuntol jud ako siya diri sa kama. Kay aron makatulog siya. Aron mahilom lang jud siya. Tibok gabi na ko nang gibuhat. Samtang nagkarga ko niya. Grabe, after ato, ako na po'y gilan pa na ako isip ko. Makaigon ko nga ha, grabe pala pag nagngingipin yung mga bata. Lalo na kung first time, may walang idea kung ano yung mangyayari or kailan magtatagal to. Pero 1 day, 2 days lang pala yung lagnat na yun. Pero as in, parang ano na siya, pang 1 month na yung haggardness. So ngayon, may isa na po siyang ngipi. Please, nairaos na ni Baby Z. Medyo matanda na po siya, 9 months and 23 days na nagkangipin siya. Pero sabi ng iba ay mas maganda daw kung nasa ganyang stage na para di daw maladaan. Note mo po siya kay murag nakaya na dyan niyang daladalaon na dyan na yung sakit ba. Research din po ako at nabasa ko doon na at 4 months to 7 months, nagingipin na yung mga bata. Meron ding iilan na kahit 8 months, 9 months, saka lang nagingipin. Dahil po daw sa genes natin. So, depende sa atong kaliwat. Kung kaliwat ka nga sayuhon maghipon, so probably mong anak sayupon maghipon. Pero kung late na ka maghipon, like 9 months na, 10 months na, may chance din na yung baby mo rin ay matagal din nagngingipin. So, example na yung baby ko, nagngipin siya ng 9 months and 23 days. Yun. Nautusan na rin siya. Example, sasabihin mong bye-bye, nagwi-wave ng hands, nagba-bye-bye, nagka-close open pa rin, and nahiya-hiya na kunway po siya pag may mga tao siyang nakikita. Tapos, favorite niyang laruin yung tagu-taguan, peekaboo, habulan, yung mga favorite talaga niyang laruin kasama yung kanyang mga cousins. Yun po, mas nakakaintindi na rin siya. Like, alam na niya kapag galit ako. Napansin ko lang sa kanya, pag galit ako, nagre-react siya, na nagagalit din siya. Kaya masasabi ko talaga mga mommies, be careful tayo sa mga ganitong age ng baby natin kasi nakakaintindi na sila yung tono ng voice natin, alam nila kung naglalambing tayo or nagagalit tayo, kaya mahalaga na alam natin kailan tayo mag-high tone at maglo-low tone sa kanila. At saka, wag sana tayong maging stricto sa kanila kasi it's still part of their learning. Like for example, mayroon silang gustong hawakan ng mga laruan or natapon nila. Hindi masama na sometimes hinahayaan natin silang gawin yun. I-enjoy nila yun at nadidiscover nila yung mga ginagawa nila. Pero hindi rin naman masama na sometimes sinasabi na natin sa kanila na no kasi nga nakakaintindi sila eh. Pag sinasabi natin no, firm dapat yung tono. Habang kinokorek natin sila, maganda rin na tinuturuan natin sila kung ano yung tamang gawin sa pamamagitan ng pagiging modelo sa kanila. Kung ano yung ginagawa natin, ginagaya nila, diba? So, yun. Na rin sila, nakakaalala na sila ng mukha. Una sila gina-remember sa tao. Depende kung unsa nila na siya gila. Like sa kanya,
nakaila siya sa iyang tito nga sige siya iitsa-itsa. So inikita niya sa iyang tito, magpapansin dayon siya, mong smile din siya, kay gusto na po siya magpaitsa-itsa. Tumatatak na sa kanyang memorya yung kung anong klase kang tao sa kanya, kung sweet ka sa kanya, smilean ka niya, kung sige kag yaw-yaw sa iya ha, di siya ganahan nimo. So dili siya mo duol, makita pa lang siya nimo, mahadlok na siya nimo. So ingana siya. Naghinumdum na jud siya sa nawong. Dahil sanay naman siya, nakarga-karga siya ng iba't iba ng mga tao dito. So hindi siya gaanong clingy sa akin. Nagiging clingy lang siya kapag gabi nga tuwing matutulog, ganon, naghahanap ng dede. Pero hindi siya clingy basta araw dahil nasanay po siya. So, if effective yung ginawa ko na ipakarga-karga siya sa ibang tao, ipabit-bit siya. Bisa kinsa, makita na ko diri nga mga family member. Na-enjoy rin niya yung bonding nila. Dili ka siya mawili na ko tuwing araw. Pwede na ako siya mabiyaan sa ilaha. Dili samtang na ako'y lakon, kadyo, tapos mabalik na po dayon ko. So, dili na siya maghilak, dili na siya mangita. Basta malingaw lang siya ng tawhana, lalang siya kabisihan. So, nga na lang yung life. Tapos yung mga activities niya ngayon na laro-laro, gukod-gukod, as if dagandagan ko nuhay, pero karga-karga good siya. Tapos bukuron siya na malingaw kay siya na magtago-tago, kanang kortina, buklat-buklat, mo na yung ganahan. Ilan siya kanang lantawg mga box, tingog-tingog ng salog. Ganahan kay siya na yung banda-bandahan siyang kamot. So, mo na guys. Pero ang ilahang kalihukan, grabe, mas ning doble, mas ning triple jet karon. Grabe na po siya kalihukan sa duyanan, kay mukulob-kulob naman siya. So, sa una, anak pa, hayang pa na siya, karon mag-turn 180 degrees na siya, as in. Tapos, another 180 degrees, hayang na po. So, grabe kalihok. Napansin, nakaupo sa iyaha, nakakaupo na rin siya on her own. Pero at first, no, kailangan niya yung may hinahawakan siya bago siya nakakaupo from crawling. So, nung nag 10 months siya, nakakaupo na siya siya lang. Galing sa paghapa niya sa salog or sa any place nga kung siya naghigda or nakahapa. Pero yung kabat-kabat, yung tayo-tayo, hindi siya nagtatagal. Hindi rin siya nag-step up. So, yan pa rin yung parang aabangan pa rin sa kanya. At kailangan pa rin niyang i-achieve na milestones sa kanyang edad. Di pa siya talaga more on tayo-tayo. Hindi pa. Inaasahan ko by next few weeks or by next week, kakaroon na rin siya ng kanyang second tooth. Sana mag-emerge na yan by next... gusto niya magpapansin. Enjoy lang natin ang mga moments. Mga ganitong moments, guys. Enjoy lang natin to kasi lahat ng bagay talaga lumilipas. And importante dyan ay na i-enjoy natin, nasusulit natin. Masaya tayo kahit hindi po madali. As in, honestly, hindi po madali. Hindi yan para mga advertisement na nakikita natin sa TV, no, na wow, ang sarap-sarap, ang ganda-ganda, ang enjoy-enjoy naman. Haggardness. Hindi po ganyan. Sa life, sa reality, lalo na sa baby. Pero, worth it naman. Ganyan talaga yung life. At least, no, lumilipas ang oras, pero meron tayong natututunan, nabibigay natin yung dapat nating ibigay sa kanila. May mga hindi natin makontrol sa life, sa kay baby, mga pangyayari, may mga challenges. Harapin natin siya ng buong tapang. Huwag tayong mahiyang magtanong sa mga may alam. At i-share yung mga nasa isip natin, nasa sa loobin natin. Kasi hindi naman tayo nag-iisa sa mundo. Char, naghugot ako din. naman tanga-topic. Yun lang. I hope you're doing well din sa inyong family, sa inyong baby chan, kung kayo mga pregnant pa, and first time mom. God bless sa inyo. And I know makakaya nyo yan. And yun lang, enjoy your life, enjoy your motherhood journey. Always look to the positive side of life.
be grateful kay Lord. Yun lang. Charot. Sana po ay hindi nyo na-feel na nag-iisa kayo sa mga challenges sa inyong baby. And kung may mga milestones na hindi na-reach ang baby ninyo, hindi po kayo nag-iisa. Part po talaga yan ng development. As long as hindi naman talaga malala or ano lang. Kailangan lang talaga siguro ng konting panahon para matuto pa yung baby natin mag-adjust at mag-ipon ng lakas para ma-reach yung inaantay nating milestone. So, salamat po sa panunood. Hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa susunod na vlog. Abangan niyo po. Salamat at huwag po niyong kalimutan mag-subscribe sa channel natin. Salamat po. God bless and keep safe. Bye-bye!